Hey mates! Welcome aboard! I am your next destination. For this vlog guys, pupuntahan natin ang All American Restaurant, isa sa pinakabagong restaurant dito sa Bacolod. They serve pizza, chicken, burgers, shakes, and a lot more. So for this vlog guys, ay magti-taste test tayo. Tara, samahan nyo akong tikman natin kung ano nga ba yung food na may offer ng All American Restaurant. Tara na guys! Ngayong araw, para sa ating next destination, halina't samahan niyo akong puntahan at tikman ang mga pagkain ng pinakaunang branch ng All American dito sa Bacolod. At dahil matatagpuan ng All American sa bagong bukas na Vista Mall at nasa labas lang ito ng village na tinitiran ko, maglalakad lang tayo guys. Walang gasto sa pamasahe, naka-exercise pa ako. At gusto ko lang pasalamatan at i-shoutout ang kaibigan kong si Ma'am Anton. Nag-grabe yung support sa channel natin guys, and meron din siyang YouTube channel na DUCB. Please subscribe, madamog gid nga salamat. And after few minutes na paglalakad, nandito na tayo sa All American Pizza. Huwag na kayong mahiya guys, tara na at samahan nyo na akong pumasok. And heto yung menu nila guys, and I'm very sorry kung medyo malayo yung kuha ko, and hope nakikita nyo naman. Maganda at maliwalas ang store nila guys. Napakasarap tumambay and of course kumain. Pagkatapos umorder, uwi ang time na guys. Chibuga na. Nag-take out na lang ako ng food nila guys, and doon na lang ako magti-taste test sa bahay. Kasi kung doon ako sa store nila magti-taste test at di masarap yung food nila at magmasabi akong di maganda, baka uuwing bugbog sarado yung tito nyo guys. At may maliit na kamay guys na naunang kumuha ng pepperoni. Mas nauna pang tumikim sa akin yung pamangkin ko guys. So yun na nga guys, nag-take out lang kami doon sa All American Restaurant, yung pinakabagong pizza parlor dito sa Bacolod. I think sobrang dami na rin ang branch nito guys sa buong Philippines. Pero dito sa Bacolod, ito yung pinakaunang branch nila dito sa Bacolod, and titikman natin guys kung masarap ba yung pizza nila. Kasi yung pinaka-specialty nila is yung pizza nila.
So titikman natin yung isa sa specialty nila guys na pizza. So ito yung yung bestseller nila guys na pizza, yung New Yorker pizza. So ito guys, isang slice nito. So 139 pesos yung isang slice nito. So sobrang laki na guys, tingnan nyo guys. Yan. So ito yung isang slice nila guys. So this is 139. So sobrang laki guys. Tingnan nyo guys kung i-compare ko sa mukha ko yan. Yan, sobrang laki nitong New Yorker na pizza. So for 139, and then meron ako ditong chicken nila guys. So ito yung nila guys, yung American style na chicken. So country chicken. This one naman guys, may rice meal sila nito. 119 pesos with rice. And then yung binili pala namin guys is yung big bundle nila na worth 999 pesos. So may 6 pieces na chicken and then 18-inch na pizza. So without further ado, tara guys, tikman na natin. So I'm very excited guys for this taste test. And then meron sila ditong binigay na knife and fork. Ito guys, tikman natin. So pinahati ko guys sa dalawa. Yan, yung isang slice nila yan. Ito siya guys. Wow! Kung nakalimutan guys, tara guys, kain tayo. Kasi sobrang gutom na ako guys. It's already 5:10 and hindi pa ako nagmerienda, and last ko nakain guys is 11 AM kanina yung lunch ko. So ito yun guys, New Yorker. Sobrang sarap guys, masarap. And then siya guys, thick crust. And then mabubusog ka dito guys. Ang sarap ng nila guys, ng dough. Parang talaga, parang freshly made yung dough nila. Ang sarap. And then yung cheese na ginamit, masarap din. Kahit hindi na siya masyadong mainit guys, kasi tinake out namin, tapos nag-set up pa ako, masarap pa rin. And meron din na ako dito guys, drinks. And tikman naman natin itong nila guys, itong chicken. Kung masarap ba yung chicken nila. So ito yung chicken nila guys, yan. So malaki din yung yung chicken nila guys. So first, tikman natin yung balat. Ang sarap, crunchy guys. Crunchy yung balat. Yung balat ng chicken guys, sobrang sarap, sobrang well seasoned yung chicken nila. Pero we'll see kung yung meat niya inside, kung masarap din ba. Yung meat niya naman guys inside, hindi ganun kamalasa. Pero yung sa outer guys, itong breadings niya, yung skin, sobrang sarap. Pero I think kulang lang sa sa seasoned yung yung inner part, yung niya guys, yung laman. Pero okay na, pwede. Masarap din. Pero mas gusto ko guys itong nila. Itong pizza, sobrang sarap ng pizza. Ito na yung yung pinaka-favorite ko na pizza ngayon dito sa Bacolod. Hindi talaga ako fan ng ng mga thick crust na pizza. Kasi nakukulangan ako sa flavor pag thick crust yung order namin. Kaya kung papipiliin ako, thin crust yung pinipili ko. Pero this one, yung sa All American na pizza, kahit thick crust siya guys, masarap.
Wow. Hindi ko pa pala na ano. Then yung gravy nila guys, more on buttery yung gravy nila. Malalasan mo talaga yung butter and malinamnam. Pero hindi siya ganun ka ano guys, kasarap compare sa mga gravy ng KFC, McDonald's and Jollibee. Pero okay na rin, pwede na rin. Yung chicken nila masarap pero masasabi ko okay lang. Order pa rin ako, masarap pa rin siya pero hindi siya yung ganun ka sobrang sarap na mapapawaw ka. Pero kudos dito sa ano nila, sa pizza. Tingnan nyo guys, makapal siya guys. Puno-puno ng cheese, ng mga toppings. And sobrang sarap. So, ito na ngayon yung favorite na pizza ko dito sa Bacolod. So, hindi naman ito mukbang guys. Ipagpapatuloy ko lang yung kain ko dito. And review lang naman to guys. Taste test lang naman to dito sa bagong All-American Restaurant dito sa Vista Mall sa Bacolod. And hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe guys. Malaking bagay na yun. Malaking tulong na yun para sa akin yung pag-subscribe nyo and pag-like nyo sa mga videos na ginagawa ko. And this is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.